What's up mga tol? So yun na nga, good morning. Nakita nyo naman yung hawak ko kanina. So for today's vlog, maglilinis tayo ng throttle body and papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng throttle body ng Honda Click version 1 or Honda Click Game Changer. Parehas lang yan. So explain ko rin sa inyo kung ano yung benefits ng paglilinis ng throttle body maya konti. So tara, samahan nyo ako. So yun mga tol, tanggal ko na siya. Dumi oh. So meron na rin siyang kung ano-ano dito sa loob. So yan oh, kita nyo ba yan? So may kung ano-anong particles na siya sa loob. So ayan, linisin natin to. Tapos ayan pa oh. Oh, hell no! So lilinisin natin yan, pati yung throttle body. So tara. Alright, so natanggal ko na yung upuan guys. So the other day nilinis ko na rin siya. And tinoothbrush ko ng konti. So okay naman, luminis naman siya ng konti. So habang pine-prepare ko yung mga tools na gagamitin ko dito is ayun, shoutout muna tayo. JD, chinelas mo, ayusin mo. Ano na yung paa mo? So ayan guys, first off is tanggalin ko muna yung mga kayang tanggalin, kagaya nito mga sensor. Yan. Yan, hindi naman tayo magkakamali dito sa mga sensor na to kasi magkaiba sila. Kasi ito A few moments later. yan, sensor na injector. I-press mo lang to. Yan. Tanggal na siya. So yan, tanggal na yung mga sensor. So next na matanggalin is ito. Susunod natin to. So ito yung injector. Yan siya. So yun guys, ito na yung throttle body. So medyo madumi na nga siya. Ayan o, maitim na. Oh, Ito pa, hell no! kasing ilaw eh. Ayan o, halos di mo na makita. So ayan. So yung babaklasin ko pa to. Tapos isa-isayin natin. Ayan guys, hirap tanggalin. So ayan, sobrang dumi oh.
Masa-masa pa yung dumi niya. So, yan, lilinisin ko na to. Subukan na natin to. So, ay, kamo nga isang basahan pa. Saan kaya? Lamig. Ayan guys, kung makikita nyo, linis na. Binugahan ko lang. So ayan. Ayan o. Ayan o. Dumi. So yun guys, gusto kong pakita sa inyo yung nakuha kong dumi dito sa air filter. So yan, kukuha pa tayo para makita nyo talaga dito galing. So yun, so yan, kung wala tayong air filter, nakita nyo kung gaano kalalaking dumi yung papasok sa makina ninyo, and for sure yun ang sisira sa makina nyo o sa makina natin. So itong washable air filter na to is definitely hindi niya nasasala yung 100% ng dumi, pero I must say na dun sa laki ng mga nakuha kong dust na nabasa, mga dumi, 70 to 80% nasasala niya. Yes, yung mga malalaking alikabok or mga alikabok na naipon dito. So ayun, nakukuha naman niya, I must say. So yan, lilinisin lang natin to, lilinisin lang natin ng konti. Meanwhile, so ayan guys, nakabit ko na. So kanina tinanggal ko rin yung adjustan ng minor niya. So papakita ko sa inyo kung paano mag-adjust ng minor habang nakakabit yung upuan. Okay, so first is may makikita kayo dito, ito hugutin nyo lang yan. Ayan, tapos meron dito, hindi siya makikita, ikutin lang to.
Tansyahin nyo yung gusto nyo minor. Mababa na. Tataasan ko ulit. Taas. Yan, sakto na sa akin ito minor na to. So again, dito lang. Tapos may makikita kayong adjustan dyan. So pasok nyo lang yung screwdriver nyo. Tayin nyo na. So yan, tapos na ako. Assembling ko na. So ayun mga tol, tapos na tayo maglinis ng throttle body natin, no? So just like what I mentioned earlier, yung benefits ng paglilinis ng throttle body natin is as part of yung PMS natin, or preventive maintenance service natin sa mga FI scooters natin. Kasi yung throttle body is ayun yung sumusunog sa or pag pumasok sa injector yung gasolina, ayun yung sumusunog ng gasolina natin. Yun din yung nagmi-mix ng hangin galing dun sa airbox. So kailangan malinis siya para hindi kagad pasukan ng kung ano-anong dirt particles yung makina natin, and at the same time mapapahaba nito yung buhay ng makina. So kaya naman siya importante is ayun, performance din niya is mas naayos niya yung performance ng motor. Syempre apektado rin yung pagtakbo nun, or yung daily basis na paggamit mo sa motor mo. So sobrang importante ng PMS. Hindi ang PMS kasi is hindi lang basta change oil, change ng gear oil, or linis ng panggilid. Kasama doon yung paglilinis ng throttle body. So kailangan doon is tuloy-tuloy, and at the same time is meron tayong tinatawag na timely method tsaka calendar method. Yung timely method is ayun yung doon naka-base kung halimbawa specific kilometers yung makukonsume or yung magagamit mo yung motor. For example, ako normally nagpapa FI cleaning ako ng 13 kilometers, 12 to 13 kilometers. So kailangan na yun, magpapalinis na ako niyan, PMS na kagad yan. Or meron din namang tinatawag yung calendar method. So for example, gamitin mo o hindi mo gamitin yung motor mo, ayun yung for example monthly, may specific date ka every month na nagpapalit ka or nagpapa-PMS ka. Change oil, change ng gear oil. So yun yung tinatawag na calendar method. So yun, sana for today's vlog, sana may natutunan kayo sa tutorial kung paano maglinis ng throttle body. This not only apply para sa mga sa Honda Click, for example, pwede rin to sa Honda Beat, Yamaha Mio, yung mga ganyan, mga Mio series, ng mga FI motorcycles. So yun, kung nagustuhan mo tong vlog na to today, please do like and subscribe and hit mo yung notification bell para updated ka sa mga videos natin. So hanggang dito na lang, Motopoy. Peace out!